What's up everyone? My name is Elister Santos and today i-review na natin yung manpomade NARCO. Isa to sa mga most requested na pomade na i-review ko dito sa channel na to. At para sa akin, isa din to sa overrated na product ng manpomade. Ngayon tignan natin kung maganda ba talaga tong manpomade. At ayun, tinesting ko talaga ng tinesting tong product na to kasi ayokong sabihin sa dulo na yung manpomade NARCO is mas mataas na hold sa hard head. Ayoko nang ganun yung mangyari kaya tinignan ko talaga to ng deep. So bago natin ituloy yung review, gusto ko lang i-correct yung sarili ko dun sa last kong video, which is yung review ng manpomade rock. Ililink ko sa description yung video kung di nyo pa napapanood, pati na din dito sa may taas ng screen. Kasi sinabi ko doon na yung lanolin is nagbibigay ng watery texture. Hindi pala siya ganon. Yung lanolin, ginagamit siya to prevent dry skin. So, ayun, parang nagbibigay siya ng moisture. Hindi pala watery, hindi siya watery texture. Nagbibigay siya ng moisture. So, ayun yung ginagawa niya. Ngayon, pag-usapan natin yun mamaya kasi magpa-play yun dun sa may review natin ng NARCO. Ayun, gusto ko lang i-correct yung sarili ko at gusto kong pasalamatan yung pomade group na Pomtagon sa Facebook. Sila yung nag-correct sa akin doon about doon. At ayun, maraming salamat sa kanila at shout out na din. At last na, bago tayo mag-proceed sa review, gusto ko lang i-unbox itong package na to. Kasi sobrang special na to sa akin. Ito na yung Man Grooming Co. Bali Comb. So, itong Bali Comb na to, hindi ko to binili. Regalo to sa akin ng girlfriend ko. So, ayun. Buksan na natin tong Bali Comb at pakita ko na sa inyo. So, ito na ang ating Bali Comb. So, from the name itself, yung Bali Comb is pinagsamang balisong at comb. So, nandito yung comb niya. Ayan. So, ayun. Gusto ko sanang gumawa ng review nito kaya lang sa tingin ko dapat isama na lang to sa video na to kasi gagamitin din natin to sa mga hairstyling tutorial natin in the future. So, ayun. Maraming salamat syempre sa girlfriend ko para dito sa Bali Comb na to. At yun, testing muna natin for some balisong action. So ngayon nasabi ko na yung mga dapat kong sabihin. Start na natin yung review. Syempre, mag-start tayo sa packaging. Yung packaging ng manpomade, syempre, alam nyo naman kung mapapansin nyo. Pero this time, dito sa may product na to, itong NARCO na nabili ko, kung mapapansin nyo, parang stainless steel or tin can pa yung lalagyan niya. Yung na-review ko nung nakakaan na hard head, black na yung lalagyan. So, nalaman ko na pag ganito pala, is lumang version. Ibig sabihin, parang dati pa nilang stock to. So, para malaman nyo din kung dating stock, tignan nyo yung box nila. So, ito yung dalawang box ng manpomade. Tapos, pag binaliktad nyo, ayan, makikita nyo, ito yung bago, ito yung luma. So, ayun yung para malaman nyo din, depende din sa box kung lumang version. Yung NARCO, may nakalagay na NARCO dito sa harap. Tapos, may itsura ng parang angel dito sa top. So, nakalagay extreme hold and oil base. At ayun, next natin pag-usapan is yung ingredients ng product na to. So, naisip ko kung mas mataas siya ng konti sa may hard head and parehas silang oil base, parehas ng gumawa. So, syempre dapat halos parehas sila ng ingredients. So, tama nga yun nung tinignan ko. So, ang nakita ko lang na parang wala yung NARCO na meron tong hard head is yung lanolin. Tinignan ko yung ingredients nitong manpomade NARCO. Wala siyang lanolin sa may ingredients niya. So, halos parehas sila. Parehas merong microcrystalline wax, beeswax. Pagdating naman sa mga oils is yung castor oil at yung jojoba oil. Parehas silang meron noon. Pag-usapan naman natin ngayon yung scent. So, yung scent nito is nakalagay sa description is musky. So, pag inamoy mo siya, ang masasabi ko talaga dito sa scent na to is, ayun, masculinity tsaka musky. So, pang masculine talaga yung scent nito. Hindi siya amoy pang babae. Idagdag ko lang na para sa akin, di ba yung ganito nga is parang masculinity, masculine. Yung hard head naman para sa akin, yung bubblegum scent is parang playful. Yung stun naman para sa akin is parang casual cool. So, ayun yung pagkaka-describe ko sa mga scent ng manpomade. Naman natin pag-usapan is yung application nito. Ang una natin i-discuss is kung paano i-scoop, kung madali ba or hindi.
Para sa akin, nung una kong tinry ito, kung makikita nyo dito, ayan, ang lalim ng hinukay ko. Kasi hindi nyo siya makukuha kapag hindi kayo nag-apply ng pressure. So, kailangan nyo mag-apply ng pressure para makakuha kayo, makascoop kayo ng pomade. Ngayon naman, nung kinakalat ko na sa kamay ko, ayun, kapag medyo nadamihan nyo yung lagay nyo, hindi siya nakakalat ng buo. So, may matitira pa din na parang namumuo na black sa kamay nyo. Pero hindi naman kasing extreme kagaya nung sa may manpomade rock. Ayun, parang kapag hinalo nyo pa siya ng konti, medyo mawawala na siya. Pero madami kayong nilagay, may mga may iwan sa kamay nyo. Ayun yung na-experience ko dito. So, mas maganda, konti muna yung ilagay nyo, then dagdagan nyo na lang kapag kinulang. So, ayun, syempre kapag ganun yung ginawa nyo, dinidiinan nyo, nakakalagas siya ng buhok. Parang kada diin ko yata nalalagas yung buhok ko. Tandaan nyo lang yun kung concerned kayo about sa paglagas ng buhok. Tapan naman natin next is yung styling and restylability netong product na to. So kanina nilagay ko to after ko mag-blower. Paglagay ko, madali siyang suklayin, ma-achieve nyo yung height kung gusto nyo pataasin yung buhok nyo. Naman sa restylability, syempre oil-based to. Madali din siya. Paano ko yung nasabi? Kasi hanggang ngayon, hindi pa ako naglagay ulit ng pomade, nakataas pa din yung buhok ko. So, kanina ko pa to nilagay na umaga. Gabi na ngayon. At ayan, nakataas pa din siya. Baklan to kanina nung nag-gym ako. Then, bumagsak din kanina nung naghilamos ako ng mukha. Bumalik din siya pagkatapos kong suklayin. Lang siya ganun kataas ulit. Wala na yung volume. Pero, ayan, na-maintain niya pa din yung hold niya. So after ilang hours pa lang, ganito itsura ng buhok ko pagkatapos kong lagyan ng manpomade NARCO. And ayan, medyo okay pa naman siya. May style naman siya ulit kahit bumagsak yung buhok nyo. So ayun, may nag-hello din sa kanya. Kasing naman natin ngayon kung may style ko pa ng mataas, gamitin natin yung balicomb. Ayan, napapataas ko pa. Maangas pa din siya sa buhok kahit, ayun, nabasa-basa na siya ng konti kanina. So ngayon naman pag-usapan natin yung hold. Nakalagay na sa may packaging niya, nakalagay mas mataas siya sa hard head. 5 out of 5 to. Ngayon para sa akin, kaya mas medyo tumaas siya. Para sa akin, meron siyang hardening effect. Ibig sabihin, parang medyo tumitigas yung buhok nyo kapag nilagay nyo yung product. Ayun yung para sa akin At ayun, masasabi ko na nagre-reflect kung ano yung nilagay na ingredients dito sa may pomade na to. Wala siyang lanolin. Plus, feeling ko, mas mataas yung concentration niya ng ibang mga ingredients. Kunyari yung microcrystalline wax, yung beeswax. Hindi ko alam, basta may pagkakaiba yung parang percentage. Kaya mas napataas nila yung hold netong product na to. Pagdating naman sa shine, pantay lang sila ng hard head. So, 3 out of 5, hindi masyadong shiny. Pero para sa akin, halos parehas nga lang talaga sila. So, hindi ko ma-pinpoint kanina kung ano yung pagkakaiba sa shine. Pero para sa akin, halos parehas lang. Usapan is yung washability ng product. Ngayon, dahil oil-based to, mahirap talaga tong banlawan. Pero this time, dito sa manpomade NARCO, mahirap na nga siyang banlawan. Tapos after ko pa mag-shampoo, naamoy ko pa din yung amoy niya, yung musky scent. So, hindi ko alam kung maganda yon para sa iba. Para sa akin, medyo kakaiba kasi parang hindi ako nag-shampoo. Kahit ang dami kong nilagay. Ganun katapang yung fragrance na nilagay dito sa may manpomade NARCO. At bago natin pag-usapan yung price, syempre parehas lang naman yon. Tignan nyo yung pagkakagamit ko dito sa dalawang pomade na to. Ito yung hard head. Kung mapapansin nyo, madali siyang i-scoop kasi tignan nyo naman, ang dali kong nakuha. Ito pang hirap na hirap ako at pang hinukay ko talaga. Ang hirap niyang kunin. Para sa akin, mas mabango to kaysa dito. Mas mataas yung hold nito kaysa dito. Ayun, mas madali itong i-scoop syempre kaysa dito. At ayun yung comparison ko sa kanila. Kung mamimili kayo ng pomade sa manpomade, kung nagde-decide kayo kung hard head or NARCO, ayun, isipin nyo yung mga sinabi ko kanina, yung syempre pag extreme hold, nakakalagas ng buhok. Ano namang ilagay nyo sa buhok nyo na diniinan nyo yung pagkakalagay, malalagas talaga yung buhok nyo.
Pero dahil nga ang hirap i-apply nitong NARCO, ganun yung mangyayari. Kung concern kayo about doon, yung hard head yung piliin nyo. Kung mas gusto nyo nga yung mas mataas yung hold at yung musky scent, yung NARCO na yung piliin nyo. Price naman pomade, yung mga pomade nila 100 grams is $4.99. So, pare-parehas yun. So, tapos na yung review natin ng manpomade na NARCO. Ayun, sana nakatulong tong review na to sa pag-purchase nyo ng manpomade. At ayun, i-comment nyo kung ano pa yung mga pomade na i-review ko dito sa channel na to. Gusto nyo sumali dun sa giveaway, ililink ko yung video nung giveaway dun sa baba. Nandun na lahat ng mechanics nun. At hanggang dito lang tong video na to. I-like nyo tong video na to kung may natutunan kayo sa akin. As always, maraming salamat sa panonood. Subscribe kung hindi pa kayo nagsusubscribe para updated kayo kapag may pinost ako na bagong video. And ayun, i-comment nyo sa baba yung mga gusto nyo pa makita, yung mga video ideas nyo tungkol dito sa channel na to. Again, I am Elisir Santos and I will see everyone next time.